Ano yun na ni nagre-repo? Hello mga ka-G lovers, problem nito ay yan, nakikita nyo, nagra-rattle siya. Saka bukod sa nagra-rattle to, kasi pakaratil niya, humihinto na siya, tutunog na siya. Yung kalahati niya channel ay Ano sir? basag at mahina, napakahina. Twitter? So may warranty seal pa nga to. So tayong una makakabukas na to. So titingnan natin mga ka-G lover to kung anong problema. Ano po gamiton? Let's get started. So ayan, may warranty seal pa nga yan. Bubutasin lang natin muna mga ka-J lovers. So ibig sabihin, tayong una makaka-repair nito. Napakasarap nitong ayusin. So ang pinaka problema nito mga ka-J lover, pag on mo ay nagra-rattle yung relay. Tapos mga ilang second o yan, mga ilang second, hihinto na yung pagkarate ng relay, tutunog na siya, yung kalahati basag na mahina, yung kalahati malinaw. So yan yung didiscoveryhin natin kung ba't siya ganyan, nagra-rattle at basag yung kalahati. So linisan muna natin to mga ka-J lovers at buksan na natin, tanggalin na natin yung mga tornilyo nito para mas makita na natin yung pinakaloob nito. So bago ang lahat, pakita ko niya muna yung loob. Kita nyo parang may mga corrosion siya. Yan, inisan na lang natin yan mamaya. Ang tingin ko siguro nito mga ka-J lovers ay may posibilidad na sa capacitor ng relay driver natin kaya nagra-rattle to, o may abnormal na biasing kaya nagra-rattle, pwede rin, o pwedeng may kalawang na mga parts kaya nagra-rattle. So titingnan natin kung ano ba talaga yung dahilan niya. Fast forward lang muna natin para sa paglilinis natin. At yan, linisan lang natin at tanggalin natin yung mga tornilyo nito para mas makita natin yung buo nito. Tanggalin natin sa case nya. So yung naka pink na babae, yun po yung may-ari natin mga ka-J lovers nito. So inalisan ko muna siya ng alikabok. So kahit pag alis ng alikabok, pinapakita ko sa inyo. Hindi ko muna siya ini-skip para sa inyo mga ka-J lover. Kahit medyo mahaba-haba tong video na to ha. So yan, tinatanggal na natin yung tornilyo niyan. Habang pala tinatanggal natin yung tornilyo nito, kung bago kayo sa akin channel, please subscribe and pahit ng notification bell para updated ka kung may bago tayong in-upload na video, kung may bago tayong ano yan, tawag yan, ginawang video para sa inyo, mano-notify ka agad. So please ano na rin, pakipindot na rin ng notification bell. Saka pahit na rin ng like button kung nagustuhan nyo tong video natin, para makita ko kung nagustuhan nyo, para tuloy-tuloy yung paggawa natin ng mga ganitong video. Maraming salamat sa lagi nyong pagsubaybay mga ka-J lovers. So ayan, natanggal na natin. Yan, nililinisan ko talaga yung ano natin, yung board, para mas matuwa yung customer natin. So next natin ay lalagyan ko to ng WD-40 para mas malinis pang maray, mas malinis pang maigi. So posibilidad, ituturo ko sa inyo mga ka-J lovers ang pwedeng tatamaan ito kaya nagra-rattle to. Ito, capacitor yan, pwede yan. Saka itong nasa relay driver, yan mga capacitor na yan. Yan ang mga posibilidad na nakakaparatel ng relay natin. So hindi pa natin alam, titingnan na natin. So linisan lang muna natin to ng WD-40 tapos i-brush natin. So kita nyo, naalis-alis na yung alikabok, corrosion na lang natira. Kailangan nating linisan to para mas malinis natin. So bali dalawa yung problema nito. Yung gagawin natin, yung nagra-rattle yung relay at
basag ang kalahati. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano ayusin yon ng bagong teknik o bago natin discover na ipapakita ko sa inyo para mas madalian yung makita yung pagre-repair ng basag. Baka may posibilidad na ganito rin ang maranasan nyo. At least meron kayong idea na. So ayan, nililinisan ko na ng WD-40. Binabrush ko ng maigi. So naku po, natanggal yung ano natin, yung capacitor. Medyo nabalik yung isang paa. Sabi ko na nga ba, kinalawang na talaga, natanggal na nga talaga oh. Papakita ko sa inyo, natanggal yung isa. Birnas ko lang siya natanggal. Ibig sabihin, kinalawang. Isa din to sa posibilidad kaya nag-rattle yung relay natin. So ito yung parad nyan. 100 UF, 16 volts. Palitan lang natin yan mamaya. So yan, nililinisan ko na maigi para maalis yung corrosion. So napakahilig ko talaga maglinis ito. May subject na siyang ko yan. Pasensya na kayo, hindi pala nakapokus yung camera natin. Tangent. So next natin ay papalitan natin yung capacitor. Katapos natin ito paglinis pala. So tapusin lang natin ito maglinis. So ayan, linisan lang natin to, pinas forward ko na siya. So papalitan lang natin yan mamaya, yung dalawang capacitor. Tapos testingin natin kung hindi na ba siya mag-rattle. Kung mag-rattle pa, check tayo dun sa mga capacitor sa relay driver natin. So yung nagde-drive ng relay natin. So okay na, napakaganda na yung board. Almost malinis na natin yan. So next natin ay tanggalin ko na yung lead ng naputol na capacitor para makalagay tayo ng bagong capacitor. Lingaw na ako. 200. Nasa 220 dahil lingaw na doon. Ya, daram lugod giraray. Yan pagday na nagtatanog no, may power para di nagtatanog. Iyo, pwedeng yun out. Primero may power, nagka-power yun. Hindi po, dara po. 180 lang dapat lang noy. 180. Oo. So ayan, meron siya natirang paa na kinalawang mga ka-G-lovers. Kailangan natin tanggalin. So papakita ko sa inyo yan. Naputol kasi, naiwan yung paa na kinalawang na. So ayan. Tingnan nyo mga ka-G-lover. Ayan, naiwan yung kinalawang na paa. Bunutin lang natin para makalagay tayo ng capacitor. So ayun. Okay na, may butas na siya. So next natin ay palitan na natin yung capacitor. Kukuha tayo ng capacitor ng 100 UF. Tingnan ko kung yung anong available sa akin, kung 16 or 25 or 50. Titingnan ko muna kung anong available. Ano po? So bali ito yung available niya, 100 UF, 25 volts. So pwede naman to. May allowance pa siya. Tambak mga gibuhon yan, sir. So ikabit lang natin to mga ka-G-lovers. Ano sa'yo mo, sir? So pasensya na, hindi nakita sa camera. Kinakabit ko lang siya. Dahil pag-abot, mapa.
Bilog lang nga on. So ayan, nakabit na natin siya. So mamaya pala may technique ako dyan na paano ayusin yung mahina at basag na tunog na sekreto para sa inyo mga ka-G lovers, para may makuha kayong idea. Isang technique na naman yun. Kaya tapusin nyo yung video natin mga ka-G lovers para makita nyo yung gagawin natin procedure na napakadali lang palang gawin basta alam mo. So ayan, nakabit na natin yung capacitor. Putulin na lang natin yung paa. Tapos i-test natin mga ka-G lovers kung mag-rattle pa yung relay. So testingin lang natin. Kisay. Inda sa na boss. Nadala mo sa ipang ko. Ayaw, kinuha nyo na. Magura na daan. Di pa nakabalik boss. Sa ilin mo. Magura na. Uga pa na yun. Di ko lang po aram boss. So ayun na nga mga ka-G lovers, napakinggan nyo naman. Nag-rattle ulit siya. So ibig sabihin, may problema pang iba. So next natin gagawin ay resolder natin yung relay driver at yung part sa drive. I-resolder natin. Tapos testingin natin ulit. Yan. Kailangan natin tong i-resolder. Itong side na to. Tapos dyan sa pre-drive, i-resolder natin. So, simulan na natin mga ka-G lovers. Resolder na natin. So ayan, pinas forward ko na siya. So habang nire-resolder natin to mga ka-G lovers, kung bago kayo sa akin channel, please subscribe and importante pahit ng notification bell para updated kayo, para ma-notify kayo kung may in-upload tayo, para madali nyo makita agad mga ka-G lovers. So pahit na rin ng like button kung nagustuhan nyo yung ating video, ginawang video. So kita nyo naman, nire-resolder ko muna siya. So ganito muna yung proseso natin hanggang dito sa relay driver. Resolder natin siya, tapos testingin natin mga ka-G lovers. So ang kinagandahan ganito, dahil wala pa tong history ng repair, napakaganda tong ayusin. Kasi alam mo na ikaw yung unang gumawa. Wala pang nakagalaw. So napakasarap yang ayusin mga ka-G lovers. So ayan, lininisan ko na para walang tilamsik ng lead. Alisin ko yung mga ano niya. So plug in na natin mga ka-G lovers. So ayun na nga mga ka-G lovers, wala na siyang rattle ang relay. So ibig sabihin, yan sa relay driver may mga nakaangat o nag-cold solder. Okay na, hindi na nag-rattle. So next natin, yung audio na naman ang aayusin natin. So titingnan natin. Tinanggal ko muna yung yung pan niya kasi na tawag niyan na babanat, baka maputol yung wire.
Mag-audio test pala tayo muna. Bagong lahat, mag-audio test muna tayo mga ka-J-Lovers. So titingnan natin kung mayroon na siyang audio. So dito mga ka-J-Lovers malinaw. Diyan sa kabila malabo. Parang basag siya na mahina. So yan ang re-repairin natin mga ka-J-Lovers. So bago natin i-repair to, dahil napakinggan nyo naman basag yung kalahati niya, malinaw yung kalahati. So try natin i-voltage biasing. Sukat ko muna to para maayos natin maigi. Nababanat kasi yung wire niyan. Okay. Ready na tayo ulit sa pag-check. Magbo-voltage bias tayo mga ka-J-Lovers para ma-check talaga natin kung ba't basag to. So pwesto lang natin yung multi-tester natin, yung favorite multi-tester natin. So okay, nakasit na tayo. So next natin mga ka-J-Lovers ay voltage biasing na tayo. So lagi may nagtatanong niyan kung naka-plug-in ba yung ano natin, yung amplifier pag nagvo-voltage biasing. Siyempre naka-plug-in tayo mga ka-J-Lovers at ino-on natin para meron present yung voltage para makita natin kung meron voltage or normal yung voltage. So ito na, testingin natin. Yung una natin wait lang, di pala nakaayos yung ano natin, probe. 0.4 good. 0.4 good. 0.3 to 0.4 good. 0.3 to 0.4 good. 0.3 good. 0.5 na nawawala. 0.3, 0.4, 0.5 good. So ito, nawawala siya, nawawala. So, di natin maintindihan kung 0.4 o wala, wala talaga. So ito, 0.1, wala. So may posibilidad talaga, may tama. Kasi abnormal yung biasing niya, kita nyo. Dito malinaw, dito basag. So next natin, i-troubleshoot na natin to. So una kong munang gagawin ay titingnan ko yung mga pre-drive transistor, baka may kinalawang. So bali yun ang mayari natin mga ka-J-Lovers. So meron akong nakita ito, parang kinakalawang ng konti, tanggalin lang natin at palitan. Tapos tisingin natin, pag ganun pa rin, troubleshoot ulit tayo. So tapusin yung video, meron akong ituturong technique sa inyo dyan mga ka-J-Lovers sa pag-trace natin ito. So dapat matapos yun yung video. So tanggalin ko lang to mga ka-J-Lovers at palitan. Tapos testingin natin. So ayan, pinas forward ko na siya mga ka-J-Lovers para mabilisan na to. So itong ginagawa na natin na video, almost uncutted to. Hindi natin kinakat na. Kaya sobrang napahaba. Kung kita nyo, kinalawang na siya, napuputol na yung paa. So kailangan na natin itong palitan talaga. So meron na tayong kinuhang pampalit ito. Yan, dalawa yan. So ikabit lang natin to. Tapos testingin natin ulit kung okay na ba yung sound.
So natapos na natin ikabit siya, linilinisan ko lang, tapos mag audio test tayo ulit. Bali ganun pa rin mga ka-G-lovers, basag pa rin yung isa, kalahati. So may problema nga talaga. So next natin gagawin ay, dahil basag pa yung kalahati, ay itest natin tong Zener diode nya. So meron tayong 27 volts. Bali apat to, dalawa sila. Dito naman sa kabila 0 volts, 0.4 volts. So ibig sabihin sira. Ito 26 volts. Ito 26 volts. So nakita nyo, nakakuha na naman kayong idea. So tinesting ko na to sa inyo dati. Pero ito, iba na naman to. Kasi titest natin yung Zener diode. Titest natin yung Zener diode kung good ba siya. Dahil sa good siya mga ka-G-lovers, may posibilidad na hindi Zener diode yung sira natin. Good siya 0.7. So dito, wait lang, hindi ko matest, may game. May tira pa kasing voltage dahil sa capacitor. So i-discharge lang natin. So hindi pa na-discharge, meron pang tira. Hindi ko matis yung Zener diode. Meron pang 13 volts. So discharge ko lang to. So ayan na. Almost na discharge natin. Test na natin to. So, same lang sila, 0.6. So, okay. So, ito, merong 0.7. Yan, 0.7. Ibig sabihin, good yung Zener diode natin. So, paano natin to ititrace na maigi? Dahil good yung diode natin, ititrace lang natin kung saan sa pumunta. So, ito dinaanan yan, hanggang dyan, sa resistor. Saka ito, resistor. So, try natin i-voltage. Papunta dyan sa mga dinaanan niya. So, yan. Nakasit na tayo sa voltage. Trace lang natin siya, mga ka-G-lovers. So, yan. Pinawaron na natin. Test lang natin. So, kita nyo. Wala siyang voltage. So, trace lang natin siya kung saan siya papunta. Dyan. Wala rin, baktas ng resistor. So mayroon siyang 47 volts pakalampas ng resistor. So may posibilidad, may tama yung resistor natin mga ka-G-lovers. So titingnan natin kung anong resistor to. So naka-trace tayo, di ba? 0 volts yung Zener diode natin, sinuyod lang natin at trinace natin, dumaan siya ng resistor. Paglampas ng resistor, mayroon na siyang voltage na 47 volts. So ibig sabihin, sira yung resistor. So, tingnan natin kung anong resistor to. Wait lang ha. Papakita ko sa inyo. Yan, hinang ko na siya. 4.7K ang dinaanan niyang resistor. So, try natin talaga kung sira yung resistor. Ano ba natin ang gagawin? Kukuha tayo ng 4.7K na resistor. Yan, tinanggal ko na siya. Ito, 4.7K. So, kukuha ako ng resistor na 4.7K. So, ito, meron akong kinuha. Try natin ikabit lang dito muna. Tapos, mag-audio test tayo. Kung malinaw na ba. So, yan. Kabit lang muna natin dito bago natin ilagay doon sa pinaka-main kung okay na siya. So, yan. Sa taas muna natin ilagay. Tapos, mag-audio test tayo. Tingnan natin kung okay na ba siya.
Check muna natin yung voltage. Ayun mga ka-J lovers, kitang-kita nyo. Meron na tayong 27 volts. So ibig sabihin, sira talaga yung 4.7K. Diba na-trace natin? Sinuyod lang natin siya, na-trace natin na may tama pala yung isang resistor. So napakalinaw na yung audio test natin. So okay na to. So masarap na tong gamitin. Okay na siya, malinaw na siya mga ka-J lovers. So kita nyo, nakakuha kayo ng technique na naman kung paano i-trace. Diba? No voltage yung Zener diode natin, trinase lang natin o sinuyod natin, tapos may dinaanan siya na resistor, tapos hindi siya nagkaka-voltage sa dinaanan na resistor. Pagbaktas natin ng resistor, mayroon na tayong 47 volts. So ibig sabihin, sira yung resistor, open. So nung pinalitan natin ng 4.7K, nagkaroon na tayo ng voltage sa Zener diode. So okay na, malinaw na yung tunog. So, ito pala yun sa salarin niya. So, kabit lang natin to. Tapos, testingin na natin siya mga ka-J lovers. Lagyan na natin ng music para malalaman na natin kung okay na ba talaga. So, ayan, kinabit ko na siya. So, fast forward natin ulit. So okay na siya, naikabit na natin. Try natin mag voltage check na naman para makasigurado tayo. So pakita natin sa inyo kung okay na ba talaga yung voltage biasing natin. So 0.3 to 0.4, 0.4, 0.3, 0.3, 0.3, wait lang. Yan, 0.3. Meron tayong 0.3. 0.4. So, 0.4. Okay na lahat siya, mga ka-J lovers. So, kita nyo yung kung paano natin i-trace yun. I-audio test natin. So, parehas na siyang malinaw. So ayan na, kabitan na natin ng audio. So meron na siyang tunog mga ka-J lovers. I-next ko lang para hindi tayo makapiright. Hanapin natin yung favorite song natin. So ayan na nga mga ka-J lovers, okay na, tumunog na siya, napakalinaw na siya. So okay, masaya na yung customer natin. So natapos na natin tong amplifier na to. So review lang natin o recheck natin ulit yung problema nito. Yung problema nito pala yung nagra-rattle yung relay. So naayos natin dahil sa capacitor at yung mga nakaangat. Next ay yung basag dahil sa resistor. So okay na, natapos na natin to mga ka-J lovers. Maraming salamat.